Barangay 8-8-2 Talakayan sa mga isyong pangbarangay Paglalapit sa mga magkakagalit na magkapit bahay Pagtatanghal sa barangay na pangunahing unit ng lipunan Barangay 882 Sama-sama nating pag-usapan at lutasin ang mga isyong pangbarangay Sa pagkikipagtulungan ng Department of Interior and Local Government At Office of Barangay Affairs Barangay, barangay 882 Magandang hapon po Luzon, Visayas at Mindanao Araw na naman po ngayon ng Sabado mga mga kabarangay, bisperaso ng Pasko. Ha? Naku po, December 24, 2022 at uh, bukas ay Pasko na mga kabarangay. Ako po muli si Gilbert Pardes. At uh, welcome sa Barangay 882 sa ating programa kung saan na uh, tinatala natin ng iba't ibang uh, proyekto at programa na ng ating mga kabarangay sa iba't ibang barangay sa buong Pilipinas. So, at uh, bukas nga ho ay Pasko, kayo ba'y handa na? Kayo ho ay nakapagbalot na ho ng uh, mga pamasko, pa, pa yung mga regalo sa ating mga kapamilya, kakilala, kaibigan ho. At syempre sa ating mga uh, inaanak ha, huwag natin tatakasan ng ano ha, ha? ang ating uh, bukas na ho yan, baka bukas wala rin kayo sa inyong bahay pagpunta ng mga inaanak ho ninyo. Huwag nyo hong gagawin yan ha. At uh, <laughs> pero yung ano naman ho, yung mga uh, ninong, na may inaanak, huwag naman dalhin sa kapitbahay yung inaanak niya. Kung bagay, pa pasasalo mo sa kapitbahay, yung responsibilidad mong magbigay ng ano ho, ng uh, pamasko sa kanya. Ah, yeah, may mga ganyan no, ah. At uh, pero uh, speaking of Pasko, ay eh, ito yung pinakamagandang ano ha, nagbalik na ho tayo sa Uh, halos normal na ho yung selebrasyon na ha? halos tatlong taon ho tayong uh, uh, tinamaan ng pandemya ngayon ko konti na lang ho yung kaso natin mga kabarangay at halos wala na nga ho na itatala actually no na kaso sa iba't ibang panig ho ng bansa at magamat uh, may mga banta ho ng anthrax meron ho mga ganun na mga bagong variant ho ng Omicron yung uh, B.7 ba yun? BA.7 o b.7 mga ganun ho mga kabarangay no hindi natin masyadong uh, ano yung te yung termino ho anong, uh, ng mga medical ano natin experts at uh, tayo ay sumunod pa rin sa mga proto health protocols at siyempre uh, magsuot pa rin ng face mask hangga't ha maaari ho bagamat uh, 'yung uh, policy na 'yan ay hindi na naman ho inoobligay bagamat tinanggal na ho 'yan, inalis na ho 'yan sa indoor out at outdoor maliban na lamang ho sa mga ospital, no? Talagang obligado ho ang uh, pagsusot ng face mask, no? Matapos ho, yung kapag celebration ho ma, 'yung selebrasyon ho natin, no? Masaya na ho, no? Nagpapalitan na tayo ng mga regalo, natuloy-tuloy na ho 'yung mga uh, video kihan ho mga kabarangay, no? At uh, sa ating mga tahanan, sa iba't ibang lugar ho. At, uh, at kung natatandaan ho ninyo, no, uh, hindi lang ho yung pandemic, no, ng pinakamalungkot na noong no, mga 1940s pa, noong 1941, December 25 din ho yan. Ito naman, yung pinaka, ano sa balik <laughs> sa kasaysayan ho ito, ha. Ito yung pinakamalungkot ho na uh, uh, Pasko ho para sa mga Pinoy, no, sa Pilipinas. Dahil uh, nung panahon ho kasi, mga baranggay, wala hong puknat na binayo ng bomba ho yung uh, uh, Maynila ho ng pandigmang eroplanong Haponeso so, mga kabarangay no matindi ho yung mga nawasak yung mga bahay gusali ho eskwelahan simbahan at uh, syempre yung iba pa mga structures sa iba't ibang lugar ho pati ho yung Nicos sa mga kabarangay nasa area ho yan ng uh, Pasay eh pinulbos ng mga dayuhan ho yan no ang lulu mo ho mga kabarangay yung target ho ng mga kalaban yung isang pampasayrong bus to na byaheng Los Baños Laguna at Lato uh, lahat ng mga ano noon na lahat ho ng uh, mga pasayro na sa wiho at sa pananakop naman ho ng na mga Hapones, mga kabarangay, hindi nangyari yung tradisyong palitan ng regalo at hindi rin natuloy masaya ng reunion na ng magkakamag-anak ho mga kabarangay. No? Sinasabing sa halip po nga ho na awiting uh, papasko, pasko mga kabarangay, no? ay uh, ang ingay ho ng mga lumilipad na eroplano ang maririnig nung mga panahong iyon. No? at uh, habang uh, nagbabaksak ko ng bomba mga sundalong Hapones no ang madugong tagpong iyon mga kabarangay bahagi na lamang ho ngayon ng kasaysayan no bagamat habang uh, ngayon ho ay eh, wala na rin ho yung pananakop naman no pananakop naman ng virus na wala na ho yan no dahil eh, napakabilis ho napakabilis ho ng uh, ikot ho ng panahon at uh, maganda rin ho yung mga yung ginagawang COVID-19 response ho ng ating gobyerno at uh, sa pangunahon ng mga LGUs, mga barangay units, ay mga tao ko dito ay mga grassroots level ho yan. Sila ho yung tumutugon o tumutugon sa COVID-19 uh, cases no kapag may mga naitatalang kaso ay sila agad ang tumutugon no? sila yung mga frontliners. No? At uh, kahit sa mga malilit na krimensya, yung unang tumutugon yung barangay ho. At uh, sabi ko nga eh kaya yun nga lang no sa mahabang panahon no dahan-dahan na ring inagaw ng ng commercialism yung pagdiriwang ho ng Pasko. Yung atensyon ng uh, katulad natin ho na no, katulad ng, ng mga uh, uh, bata ho na uh, parang naisip na sa isip na lang ho nila kung anong damit yung ang kanilang isusuot, santa bibili no mga uh, uh, gamit ho natin uh, para sa Pasko at uh, para kung siyempre isipin mo kung sapat ba yung pambili mo gano'n na lang ho yun is pagkagantong panahon no? at uh, talagang umaapaw na ho sa ating mga isipan yung mga bagay nating bibilhin tuwing Pasko kapag uh, hi mo na lang yung bonus yung 13th month eh, no? pag ano na bita ano agad withdraw agad no? para mabili na yung mga nakalistang ano nasa wishlist mo no? bibili ako ng gayan, cellphone no? Uh, kahit kalahati mo na mabayaran ko mga ganun ho, ganun ho tayo mga pinoy na no? masaya na ho tayo diyan no at uh, bagamat ha, napakaraming dumaan na uh, uh, kalamidad nitong taong ito ay eh, talagang uh, tayong pinoy no bagamat uh, maraming problema nagagawa pa umiti ho, ganun ho tayo mga pinoy at uh, no at uh, yun nga lang yung karamihan nga lang sa atin na parang nakakalimutan no? na yung uh, Uh, na no? parang wala na yung masyadong hindi nakatuon na lang sa sarili no at hindi sa Diyos na talagang ito di ba si kaya nga tayo nag celebrate ho ng Pasko dahil uh, siya yung si Kristo yung nagkatawang tao ho uh, para sa katubusan no, ng kasalanan ng sangkatauhan na patunay ho na walang uh, nang wala nang hanggang pagmamahal sa atin no at nandiyan ho yung uh, bilis ng panahon na para bang ayung uh, di ba nga, ho, yung si Kristo ay ta uh, 2000 may 2000 years ago ho yan siya, siya ho yung uh, uh yun ho yung kalagayan niya pinahirapan siya di ba ng mga hojo no at kinaano uh, si, eh uh, pinaiplay pa ho yan sa mga ano sa mga sinakulo di ba sa ano at uh, yun at uh, itong pasko napakahalaga ho yan no at taway uh, bukas na ho yan no na isang mo natin yung ating mga material na hangarin no ibibigay naman ang yan eh, no uh, kahit hindi mo hingin no hindi mo napapansin na kahit to uh, kahit yung bagay na di mo hiningi biglang libo walang wala ka na biglang dumarating no na hindi mo inaasahan uh, ganun ho yun Gan marunong ho siyang tumingin sa pangailangan mo minsan yung ibang bagay na gusto mo isa yung iba yung ibinibigay. So, ibig sabihin alam ng Diyos yung pangangailangan mo, no? Yung mong, yung parang selfless dapat iniisip mo palagi, no? Ibibigay niya ho 'yan at uh, yun nga, siyempre eh, tayo ay uh, Pasko nga ho 'yan. Hmm, siguro maya maya ipagpatuloy natin at talakayan tungkol ho sa Pasko, no? Meron ho tayong itatampok na isang barangay ho diyan sa lungsod ho na Maynila, no? Maya maya na ho siguro si Sir Robin Ignacio ng NLEX or SC para ho uh, alamin ho natin yung sitwasyon ng trapiko sa kanilang area. At mamaya ho, ating uh, dadakuan yung isang barangay nga ho dyan. Yung, dahil Pasko nga ho namimigay sila ng regalo dyan at uh, dandang mga pamilya ho ang nabiyayaan ng pamasko. sa lugar na yan. Bueno, magbabalik po kami. Barangay 8, 8 2 Nagbabalik na ho ang Barangay 882 mga kabarangay at Gilbert Perdes pumuli ang lingkod kanina ho inababanggit ko yung tungkol sa magagandang papel no Ma mahalagang papel na ginagampanan ho nating mga barangay at ngayong Pasko no ang dami ho mga barangay natin ng mga kabarangay natin syempre mga opisyal mga kagawad ang namamahagi ho ng uh, Uh, tulong sa kanila at uh, syempre siyempre pamasko sa kanilang mga nasasakupan no Diyan naman ho sa Barangay 132 sa Zone uh, 11 ho yan sa Tondo Manila ay tuloy-tuloy yung kanilang pamamahagi no ng uh, pamasko na no, hindi actually uh, maging sa ibang lugar ho sa iba't ibang panig ng bansa may mga ganyan din ho pero ito maganda rin ho yung ginagawa ng uh, uh, mga taga barangay 132 ho yan zone 11 ho yan sa Tondo Manila ho yan na pinangunahan ng kanilang chairman na na si Ray Pramilho at ng mga kagawad yung pamamahagi nga ho nila ng pamasko sa kanilang mga nasasakupan. Ayon nga ho kay kagawad Marcel Nunag, 380 pamilya ang nabiyayaan ho ng kanilang pang -Noche Buena hanggang uh, ngayong bisperaso ng Pasko. O, baka tuloy-tuloy pa. Kanina eh, nakita ko pa ho si kagawad, eh, bisim busy, busy ho siya sa pagbabalot ho ng mga pamasko para sa kanilang mga Uh, residente mga nasasakupano nila maganda yung ginagawa nila at uh, naway uh, sa ibang ano sa ibang barangay no uh, uh, maswerte itong barangay siguro na ito at marami din nag uh, uh, nagbibigay sa kanila ng uh, uh, donasyon siguro at uh, syempre, nag-aambag-ambag siguro itong mga uh, official diyan sa lugar na yan yung mga uh, nakakaluwag ng na mga residente no para sa uh, mga hindi naman sapat, no, ang uh, kinikita. Kaya, syempre, uh, pero pagkakaalam ko, lahat, no, lahat ito, mga 380 families so ito, mga ho ang uh, nabigyan ho ng pamasko ng uh, uh, grupo ni Chairman Ray Pramil ho yan, At ng kanyang mga gawat, kasama ho si Marcel Nunag. Isa ho yung kagawa. Actually, itong si Ma'am Maricel, eh, nakasama ko nakasama ko ho yan sa chatro, no, sa... Uh, dula ang Tobias Foundation. Ito ay isa kong ano yan, Uh, uh Chatter Arts uh, Group, no? ah uh, sa pangunahing na director uh, uh, sa kanilang, uh, isa, isa yan sa mga ano yan, pioneer yan, mahusay na actress o yan. At uh, dito ko siya, diyan ko siya nakilala sa mga seminars uh, no, ako ako nagaway pa ng tundo noong mga panahon yun, noong 2013, kundi ako nakakamali. At uh, nabalitaan ko nga si Ma'am Maricel ay kagawad na sa kanilang barangay at nakikita ko yung mga pagtulong na ginagawa nila ano, para pamahagi ng pamasko. No? At kaya nga ho, yung mga kabarangay naman natin na gustong mga ma-feature naman yung kanilang barangay dito sa ating programa, syempre mga proyekto nyo at ba pang mga programa sa inyong uh, nasasakupan, eh maaari po kayo magpadala ng message sa amin sa FB page dito po sa DWIC page ho. o kaya ay magpadala ho ng mensahe dyan ho mismo sa comment section ho ng ating live sa kasaluguyan pwede ho kayong mag-comment dyan uh, kung ikaw ba'y ba barangay official o kaya chairman na gustong maitampok yung inyong mga programa dito sa aming program kasi ito nakabandato yung program namin sa mga barangay o kaya nga tinawag kami barangay 882 pero yung barangay namin nasa Pasig <laughs> nasa, dito po yung office namin Pwede rin ho kayong magsadya sa amin dito sa aming tanggapan ho sa DWIZ at uh, pwede ho kayong uh, magpa-interview ng live. Uh, welcome ho ang lahat dito. Wala tayong ano dito. Lahat ng mga barangay ho dito. Pwede rin nating uh, maitampok, no? Thank you so much ho kay Kagawad Marcel Nunag ho at Chairman Ray Pramil ho ng Barangay 132 ho dyan sa Tondo. At uh, maligayang Pasko sa ating lahat. God bless po. Napakaganda ho ng mga ginagawa ng mga barangay uh, officials natin. Bagamat hindi lahat kasi natatampok. no? Yung iba, karamihan din dyan, hindi, uh, uh, hindi na imimedia, no? Hindi na bahagi sa tao yung mga ginagawa nila. Siguro na sa mga sulok-sulok na lugar. At syempre ito nga uh, actually itong uh, Barangay 132 mga kabarangay eh nakita ko lang to sa Facebook uh, pinosto ni Ma'am Maricel yung kanilang uh, uh, ginagawa ho diyan no pamamahagi 'yun ng uh, pamasko sa kanilang mga uh, nasasakupan mga residente ho niyan no At mahalaga ay eh, napakaganda ho ng mga uh, napaka importante ho ng ginagawa ng papel ho nila hindi lang, actually hindi lang ha hindi lang uh, ano yung mga ginagawa nung kasagsagan ho ng pandemic mga ang mga barangay eh itong mga barangay officials ho natin ang tumatawid ho sa mga bahay na may mga covid uh, cases at sila ho nanguna sa laban kontra covid kaya ho saludo ho tayo sa kanila no at uh, sila yung mga nangunguna din no, no? kaya kapuri-puri yung mga policies nila, mga strategies ng mga barangay para ho mapigilan yung nasabing sakit. At uh, ayun no, tingnan niyo naman ang ganda ho ng resulta no. At uh, uh, sila yung nangunguna no na at mga siyempre kagawad, kapitan, chairman at pa pang mga pamalang barangay sila yung mga nagpapatupad nga ng uh, mga strategies na yan sa pa para, hindi para makontrol ho agad yung virus mula pa nung 2020 ho yan at syempre yung pamamahagi ng uh, ng mga ayuda nung panahong yon uh, bagamat uh, hindi lahat masaya kasi syempre pano paano nga naman kung uh, beneficiary ka na ng uh, tawag dito ng uh, Pantawid Pamilya Program. Hindi ka na, yung 4 piece, 'di ba? Hindi ka na mabibayaan kasi nga meron ka na eh. Uh, at meron ka na natatanggap na kada buwan mula sa ating pamahalaan, no? At uh, pasens, nagpapasalamat nga tayo, no? Napakalaking bagay na kinagawaho ng ating mga barangay officials pamimigay ng ayuda. Hindi lamang nung panahon ng pandemic, no? kundi nitong kita mo ngayon no ngayong holiday season na uh, marami yung mga yung tundo kasi isa sa mga yung kilalang marami yung may mahirap na nakatira ho dyan. at saludo ko, ako napakababait ho ako napaka budo ng bait ng mga tao, ako yung naka, napatira ng ilang buwan no kaya nga ako nakilala ko yung sila sila Ma Maricel no si Kagawad Maricel at uh, na-introduce ko sa kanila diyan ko nakilala si Director Tony Reyes yung uh, director uh, yung blockbuster director ho ng uh, uh, Enteng Cabisote diyan ko nakilala si Direk at hanggang ngayon magkaibigan kami ni Direk no minsan may mga pinakikisuyo siyang mga ano sa syempre pagkakaibigan ganun naman no uh, kapag uh, kaya mo namang uh, tumulong no at uh, magbigay ng suporta ah. kasi hindi naman uh, yung mga dinaluhan ko po mga Uh, workshop kasama yung tondo yung talento talento galing tondo no ako ay uh, maraming natutunan no ako ay na tao eh ano naniniwala ka ba no mahiyain ako hindi ro siya naniniwala eh <laughs> doon nung dumalho ako ng mga workshop at uh, uh, mga training so uh, kasama ko si sino, sino ba pa sila Freddy no uh, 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 yung mga uh, nakasama ko mga actor doon no Uh, si sino-sino pa bang mga si Ma'am Maricel mahusay no? at uh, marami tayong natutunan sa kanila no hindi lang yun sa siyempre uh, syempre yung pagiging mabuti no lalo, lalo kang nagiging mabuting tao na no? sa kapwa mo no at uh, hanggang ngayon no na nagagamit natin yung mga natutunan natin no mm -hmm. at uh, dahil nga doon sa mga sinalangan kong workshop no naging artista ako ng ilang taon eh <laughs> at napakahusay ng mga director natin diyan no. Ayan, uh, at uh, kaya no kaya pwede kayong sumali sa kanila sa Dulang na uh, to Best Foundation nagsasagawa ng ano yan eh, ng uh, workshop tuwing summer kundi ako nagkakamali tuloy-tuloy ho yan. Inactive member na ho ako actually naging member ako diyan after ng workshop hindi na ako naging active dahil uh, nakapasok ko na ho ako sa private uh, institution dito na nung panahong yung kasi nakapasok ako nung naging uh, writer consultant ako ng Butchman, diyan ako napasok sa uh, foundation na yan. At dami ko natutunan talaga diyan, no. At uh, kaya yan diyan ko sila nakilala si Direk, no, si Ma'am Maricel. At kanila mga anak, no. Mahusay din na actor yung mga anak niyan eh. Actually mga kabarangay, no. Sabi ko nga yung uh, balik tayo doon sa papel ng barangay, no. na sila yung nagpapanatili ho sa kayusan, no sa kanilang mga komunidad. Siyempre sa kampanya kontra ilegal na droga ngayon kasi medyo ano na yung uh, whole of nation approach hindi pwedeng hindi ho inaasa sa isang ano lang ho yan. Sa isang agency sa PNP lang yung pagsugpo sa ilegal na droga. Kasama din no yung buong komunidad do no kaya ay uh, sinusulong ho yung uh, rehabilitation program no para ho uh, kasi tinuturing hong sakit yung paggamit ng droga no at uh, kaya nga ho eh uh, lagi silang katuwang yung ating mga kabarangay no sila sila lagi na pagiinitan minsan may mga uh, nakakatanggap pa ng pagbabanta minsan na sasaktan pa yung pamilya dahil uh, sila yung mga hindi eh may kapitbahay silang uh, drug addict o kaya drug uh, sangkot sa illegal na droga at kapag nahuli yon, isipin nung ano, siya nagturo kasi taga barangay siya, di ba? Ganong kahirap at uh, ka, uh, yung buhay ho ng ating mga barangay officials. At uh, no, uh, hindi lang naman nung panahon, sabi nga ho nila eh, uh, nung panahon ni Pangulong Mar Duterte ay uh, mas matindi daw war on drugs tama nga naman pero ngayon ituloy-tuloy eh, pa rin naman ho yan huwag niyo sabihin ano yan tuloy-tuloy ho yan ang dami pa nahuhuli magamat hindi nga lang ganong kadugo kasi nga ay iba ang approach ni PNP chief uh, Azurin no at uh, naman natin maganda tulad na lang ho ng bida program no meron hong bida program ang ano at uh, sinisikap din ho ng syempre ng ating mga taga barangay yung pagpapaigting naman ng barangay anti abuse uh, council yung uh, BADAC ho mga barangay mga member ho niyan ng mga barangay officials natin sa panguna ho, ng ating chairman no at hindi naman sila ito yung pinaka-epektibong paraan no, para mapigilan na yung pagkalat ng illegal na droga magayon problema pa ho talaga napakalawak ho ng problema na yan Pati nga bilibid na pasok na yan. no uh, at salip sa na nakakulong ay eh, nakakulong ay eh, nakakapag-operate pa ng uh, ng uh, kanilang uh, illegal na droga no at uh, nangingha ho na bangit ko kanina yung Bida program o ito yung Bida o buhay ay iwasan droga ay, uh, ayawan program ng bago gobyernmentasyon no kaya nga sabi ko eh walang patid walang patid ho yung uh, gera kontra droga at uh, di ba nga eh six years ago eh si Pangulong Duterte ang namuno at ngayon pumasok yung Marcos administration eh uh, eh marami pa rin naman nahuhuli no? hindi nga lang ganong kaano at patindi uh, rin na dami mga uh, nahuhuli mga illegal na droga at kapag ka uh, million million inaano sinusunog 'yan. na sinusunog ko sa uh, yung nawasa ko yan sa Cavite area at yun lang Sabi ko nga kakaiba ho yung approach ho ni uh, General Azurin at uh, ito yung pa parang uh, humatugunan daw yung supply and demand sa bansa no? uh, hindi lang yung ang, ano, eh, kapag wala nga namang droga na no? walang droga na wala na bibili eh yung kay Duterte daw kasi yung gumagamit ang nawawala. <laughs> yung mga gumagamit ang mga nawawala ng ano. No? Ang ibig sabihin, kung bawasan mo yung supply, mabawasan bawasan din yung mga adik. <laughs> Ganon din no, ata. Yung mga adik daw, ay eh, nire-rehab ho yan. No? Meron silang, uh, parang nag-aaral din sila, meron graduation eh. <laughs> Yun nga lang kapag, uh, ano, kapag um, ay maganda nga sana kung libre yan hindi sa ibang ano eh sana nga libre yan ha yung rehab program na yan no kasi nga kung uh, uh, kung halimbawa eh hindi libre yan eh, hindi gugustuhin nung addict na ma-rehab siya gusto gusto yung pang gumamit eh <laughs> di ba ay napakalaking hamon ho din ho yan sa administrasyong Marcos sing ganong ano no at uh, kita niyo naman nung panahon ni Tatay Digong naman no nagkaroon na naman ho pa, mula daw actually ito mga nirerehab daw pala kayo no ng Marcos administration ito pa yung mga nahuli ni Tatay Digong noong panahon niya eh no at uh, sabi nga ho dito yung mga sumuko pa raw noong 2016 no, yung ibang sinasala ngayon sa rehab and treatment no mantakin nyo, uh, pinahirapan niyo pa yung mga pulis maghuli sa inyo <laughs> tapos ngayon Si, yung gobyerno pa magbabayad sa treatment and rehabilitation ninyo pastilan. Ha? Huh? Sarap buhay. <laughs> Kaya naniwala ako na sakit pero nasa tao pa rin, no? Nasa tao pa rin 'yan kung gugustuhin mo malugmok ka, no? Huh? Kung gustuhin mo ma uh, ma uh, maging talama ka sa droga, no? Sabi nga eh mula July 2016 Hanggang October 2022 yan mga kabarangay Cabu ang 654,228 na na ho na gumagamit ng illegal na droga. Yung nag-graduate, ah, nagtapos mula sa recovery and wellness programs ng police force at local government units. No, ibig babe may nakapagtapos na sana man no, uh, 'wag na mag, una man kayong bumalik na <laughs> nag-graduate na kay sabihin, Graduate na ako diyan, aral ulit. Ah, <laughs> uh, 'wag naman no uh, ang laki ng ginugugol hong gastos, sina gastos ng gobyerno diyan, ha. Uh, at at sabi nga ho, ng uh, uh, ng PNP, hindi lang yung rehab ang tinututukan nila kundi maging reinforcement at education-based demand reduction. Ibig sabihin na uh, yung pag paghuli no mula sa pagkakahuli no pagkahuli nung uh, suspect eh uh, isasalang siya sa edukasyon eh. parang ituturo sa kanya ganto ka, ano to you know? para mabawasan din demand no kapag nahuli na yung mga adik doon sa area na yun, wala nang bibili ka. Sabi nga, huwag na mo benta, lugi na doon. <laughs> wala nang bumibili doon. Parang bigas siya, wala nang bumibili doon. Huwag na mo benta, magsasara ang tindahan, di ba? Oh, maganda rin itong ginagawa ni General Azurin, no? At uh, yun nga, katuwang yung DILG, no? kasama dito yung PIDEI at iba pang law enforcement agency sa advocacy na ito. At uh, medyo six years pa yung bubunuin ng gobyerno, medyo mahaba-haba pang labanan to, no? ata uh, ata uh, sabi nga napabalita nga ho na yung mga ninja cups na ano eh hindi ito ninja na nanarget ng ano ha <laughs> ito yung ninja cups sa inaano daw ay eh, ni uh, recycle ho yung mga illegal na droga at binebenta pabalik dun sa merkado no hmm, ay mga napapakahirap silang ano maghuli yung mga uh, uh, operatiba bibenta naman ng mga ninja caps na may hawak ng ebidensya. No? Ay, nang uh, napakahirap din. Pero gina sinisikap din ho ng PNP na madisiplina yung hanay nila ng no? mga dandang pulis na daw pala yung mga, na, ano na, mga natanggal at nasuspende dahil sa mga iba't ibang mga illegal na gawain ho no? at mga paglabag. Bueno, babalikan ho natin yung uh, issue na yan. Dito pa rin sa drugs pa rin ito. No? Dako tayo sa ating Ronda Probinsya. Ronda Provincia. Wanted daw na lalaki na sangkot sa illegal na droga timbog sa bypass operations dyan sa Angeles City sa Pampanga. Report mula kay Johnny Gole ng Central Luzon. Johnny, magandang hapon. Yes, uh, Gilbert. Uh, magandang uh, hapon. Walang kadala-dala itong uh... Poser na ito sapagkat uh, sa uh, meron na itong uh, nakabimbing kaso o standing arrest warrant uh, dahil din sa pagkakasangkot niya sa illegal na droga. Ito ay uh, nasakuti nga nitong uh, mga operatiba ng Angeles City Police Station 3. At uh, kasama yung PDEA dito sa pamumuno ni Police Lieutenant Willi William J Martinez uh, ng Police Station 3. Itong uh, sospek uh, na may uh, nakabimbing uh, kaso sa so, pagtutulak din ng illegal na droga matapos ilatag niya itong bypass operation sa... Uh, dito sa bisinidad ng Howville uh, Compound, na uh, Barangay Pandan, uh, dito sa siyudad ng Angeles. Uh. kinilala ni Police Colonel Joris Berrara, ang direktor ng Angeles City Police Station na uh. uh, police sa uh, office. Itong uh, na si Louis Ar Argonzola, uh, uh, 41 years old, binata, jobless ng nasabing lugar. Uh. dito sa sospek, uh, yung tatlong uh, plastic sa ng Shabu, na nagkakahalaga ng nang uh, 40,000 pesos uh, at yung uh, mark money na ginamit niya sa operasyon. Uh, ay dito sa record ng pulisya, ang suspect ay may standing arrest warrant pa sa piskalya dahil nga sa pagtutulak din ito ng uh, droga. Dahil dito, patong-patong -pato ngayon yung uh, kakaharapin niyang kaso dito sa City Prosecutor's Office uh, dahil uh, sa sampahan din ito ng uh, Section 5 at 11 na uh, Drug Pushing at position of Illegal Drugs. Uh, uh, bukod yung uh, dati niyang uh, kaso at uh, uh, ito ay uh, kasalukuyan nakadetine na dito sa custodial facility ng o Station 3. Wala dito sa lungsod ng Angeles, ito si Johnny Goles, Central Sun Patrol. Ano uh, gulat si Piram ito dulakas, DWIC. Yun mga kabarangay, naku, yun yung sinasabi ko, ano, uh, yon sa, re, uh, sa likod ng rehas na bakal magpapasko, yung mamang yon na uh, sangkot sa illegal na droga. Wanted na nga siya sa isang kaparehong krimen, eh, nagbebenta pa. <laughs> Pamira naman. Wala talagang kadala-dala. Oh. Kaya ang sabi nga ho, itong sabi nga ho ni, uh, uh binabala nga ho ni Senador Bato de la Rosa na talagang nagbalik na yung uh, mga ninja caps, oh. At, uh, at natatanda nyo itong si Bato, eh, dating hepe ho yan ng PNP no? noong uh, uh, ba yan? 2016 no? hanggang 2018 at uh, ang sabi nga niya ngayon, eh, nako, nag ooperate na naman daw sa Metro Manila. Yung mga ninja cop, no? Inihimba, inihalimbawa nitong si Senador Bato. Yung pagkakaresto no? doon sa mga tauhan no, ng PNP Drug Enforcement Group, PDG at PDEA sa magkakahiwalay na operasyon. At, uh, pero ito tinutugunan naman ng DILG nung no? gumagawa sila ng paraan. Siyempre yung PNP, na, uh, nagkausap na rin yung Senador, si Senador uh, Bato at si Abalos, yung DILG secretary natin, tungkol ho sa mga sinasabing pulis na dawit sa sindikato yung nagre-recycle ho ng illegal na droga. Napakaano ho niyan, ha? Ah, hindi ho, ah, hindi biro yung ganong ah, informasyon. Siyempre, yung akusasyon na yan, allegation medyo ano yan, eh, ah, problema sa panig ni General Azurin, no? Eh, paano kung mga ano yan, mga general yan, no? Eh, paano babanggain yung kapwa mo, general? Di ba? Isang uh, challenge yan sa panig ni General Azurin kung totoo man, no? Uh, yan ay hangga't wala ka pang ebidensya, no? Hangga't wala ka pang ebidensya ay eh, mananatiling allegation yan o kasus akusasyon, no? At uh, syempre, siyempre sila mismo yung um, isipin mo nga naman, no? Hinuli mo yung drugs, tapos pebenta mo rin pabalik sa lansangan, no? Uh, Pakatindi no? ah uh, pero itong war on drugs natin na itong holistic approach, holistic approach na sinasabi ho nila, no? Medyo ano ha, medyo maano ma yan, ma maluwag na no pero syempre pagkahuli eh, dadalhin sa rehab, no? Eh, iba kasi na, na, paghihinalaan na pinapatay sinasadyada ho ng no, mga panahon ni Tatay Digong, no? At uh, tandaan ho natin itong war on drugs natin ay hindi lang ho ito laban ni PBBM, ng PNP, ng uh, debate ng PDEG, ilaban ito natin lahat, no? At uh, sabi ko nga itong uh, itong uh, dapat ho tayong mga Pinoy, no, nagkakaisa pag may nakita kang mga kainahinalang kilos so hindi magandang nangyari sa yung paligid ng no? mali, nakita mo. Eh ano mo 'yan? Marami yung mga hotlines ng PNP, eh, no, para malaman nila ang kanilang ay mga bugok sa kanilang hanay, no? no? At ito yung uh, panahon upang masugpo na yung galamay, no? Ng uh, uh, mga salot na sumisira ng hindi lang sa buhay ng mga kabataan o no? yung mga uh, tinaguriang pag-asa ng bayan, kundi sa kanilang pamilya. At syempre ho, ang moralidad na sisira, moralidad ho ng lipunang ating ginagalawan, mga barangay Kaya, Ang sabi ko nga eh yung barangay ho natin unang tumutugon niyan no. Uh, kaya ang dami hong Uh, makikita din natin sa problema din sa panig ng mga barangay natin, no? no ang sahod, no? Honorarium lang, no? Yung kanilang tinatanggap, no? Actually, hindi yan maasahan. Actually, kung, nabawa, wala kang... Pwede siguro, kung, nabawa, ikaw ay ikaw ay, ano lang, housewife at may asawa, may asawa mo, may trabaho naman, okay lang yon, no? Uh, pero, depende ho yan sa barangay, no? Ah depende ho yan sa IRA na tinatawag yung intern, uh, internal ay uh, IRA na tinatawag no yung na budget ho yan ng local government no at uh, kapag uh, malaki yung budget na mula sa pamahalaan ay eh, eh, sa lokal na pamahalaan ay ano ho yan ganun din ho yung mapupunta sa barangay no kaya may mga barangay din naman, naman ho na nabibiyaan na nabibiyaan ng ano maayos na pasahod di mga barangay officials. Kaya nagpapasalamat tayo dito sa Metro Manila, marami niyan, no? Halos uh, parang minimum din yung sahod nila, no? Baka higit pa. Kasi depende ho 'yan sa income, sabi ko nga, no? Uh, sa internal revenue allotment na tinatawag IRA ho 'yan, no? Yan yung budget na binubuso ng pamalan sa mga LGU ho para uh, mapatakpo, mapa-operate ho ng maayos yung at mapamahalaan ho ng maayos yung kanilang mga nasasakupan, no? ata uh, isa pa sa mga nabibigang pansin ng mga problema sa barangayo natin itong mga uh, benepisyo ng mga barangay tanod no <coughs> sila yung mga nagbubuhis ng buhay eh no? sila yung gising ng gabi no kaya minsan uh, kaya may nakikita kami napapansin ka may mga uh, barangay official na nasasangkot sa ibang ano masamang gawain no siguro gawa na, na siguro yan nang wala namang kinekita no Walang, ano at uh, pero uh, ano pa rin sila no government ano pa rin siya employee no at kapag uh, gumawa ka ng sama no ano pa rin no at uh, bahid pa rin yon sa yung ano at uh, uh, nakakaapekto sa image ng buong ano 'yan public service no at uh, pero maganda ho talaga para hindi naman makagawa ng ano makaisip ng hindi maganda itong ating mga barangay kagawa mga barangay kagawa barangay officials mga barangay tanod syempre uh, suklian naman natin yung ng magagandang serbisyo at benepisyo yung uh, uh, ating mga lalo na yung mga barangay tanod nga na makikita mo batuta yung dala pero lumalaban sila sa krimen nakikita mo sila yung pumupfront no sila yung nasa front line no first line of defense no uh, bago po dumating yung pulis sila na una doon nakapag-responde kaya maganda, mahalaga ho na mabigyan ho sila ng insentibo kailangan mga barangay tanod natin noong 2013 natatandaan ko pa may mga ganun pa ganun paano, paano mga kabarangay no na, da, na sinusulong ho yung pagkakaroon ng 50% ng discount sa matrikula ng mga anak ng mga barangay tanod no at uh, ang tatandaan ko sino ba yun, si Representative uh, Alfredo Benitez ho, ng Negros Occidental 3rd District. Ho, yan. Siya yung uh, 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 nakakita ng kahalagan ho, ng mga tanod, o, ng mga uh, papel ng mga tanod upang mapanatili ho, yung kaayosan, kapayapaan sa bawat barangay. Kaya naman inihain nyo yung House Bill 58 ng no, mga panahong yun. At uh, bukod ho sa 50% na discount ho sa uh, dalawang anak ng bawat ta, layunin din ho ng panukalang lang yun, no. Hindi ko alam kung na-file ulit 'yan, no, kasi wala na akong narinig mula noon, no. Uh, nandun din ho yung panukala na mabigyan ng Christmas bonus yung mga tanod na lagpas sa isang taon na yung servisyo na ibig sabihin na kapag naka one year ka na dapat may bonus ka na no? Lalo, maalala mo yung gantong panukala ho mga kabarangay kapag uh, panahon ng ganito, holiday season, na walang natatanggap yung ating mga barangay tanod, no? <coughs> At sabi nga ho, makakatanggap ng mga panahon yun, no? Dapat ng bawat tanod, ng katumbas kalahati na natatanggap ng kapitan ng barangay. Ano pala naman ho ng mga panahon yun? Bill pa lang ho, no? At, uh, uh, nabanggit din ho sa panukalang iyon, yung pagka, pagkakaloob ho ng insurance coverage, sa na 20, uh, 75% no katumbas ho na nakukuha ng Kapitan Alinsunod naman sa Republic Act 6942. Kaya din ho ang libreng serbisyong legal mula sa abogado ng gobyerno para naman sa mga kasong kriminal at sibil. No? Ibig sabihin kapag yung, sa panukalang lang yun, kapag ka, uh, uh, nasangkot sa kaso isang parang uh, barangay tanod o kasong sibil o anumang kriminal, eh dapat uh, gawing libre yung service yung ligas sa kanya ng abogado ng gobyerno. Pero sy syempre, dapat may exemption yun. Baka mamaya, uh, krimen tungkol sa droga, no? pagkakasangkot sa illegal na droga. Eh paano naman ililibre ng gobyerno yun? Eh, kagustuhan yung masangkot, di ba? Sa illegal na droga. So, dapat may, ano yan, may limitasyon. No? Meron siyang uh, dapat na tago dito. Yung dapat tiyakin din ho na hindi gano'n, no? Dapat uh, Uh, kung uh, kaso naman na uh, may kinalaman sa kanyang trabaho, yun ang dapat sagutin ng gobyerno. Halimbawa, uh, kinasuhan siya ng ano kasi napalo na yung ano, kasi parang dinepensya nila yung sarili niya. Pwede sigurong ipagtanggol ng gobyerno. Pero kung gumawa siya ng uh, kabuktutan, no? na wala namang kinalaman yung gobyerno, mga kabaranggay, eh wala nyo yun dapat sinasagot. Ano palang ho yan, ha? Ah? Bill palang ho yan noong 2013. At uh, um, naway ito'y buhayin yung mga gantong panukala. Oh. Napakagandang ano sana nito. No? Magbigyan uh, ng insurance coverage yung mga barangay tanod. At uh, ipasok din ho sa National Health Insurance Program ng pamalaan o pamakatanggap ho ng personal health services na babayaran ho ng bawal local government, bawat local government unit o so LGUs. Ibibigay lang naman daw ho yung benepisyo na yan sa mga karapat dapat na barangay tanod na naging matino sa serbisyo. Yun. Ah, maganda ho yan, no? Pero uh, ayun nga lang may limit. Sabi naman dito ay eh, ang dami kasi uh, sabi dalawampung tanod lamang bawat barangay ay eh, maaaring makatanggap ng benepisyo at ng honorary at alawas. at uh, dapat daw yung mga ganyang uh, bayarin no bayad uh, bayad sa kanila ay eh, dapat walang buwis mm -mm. eh baka nga naman kapag uh, tadtad -tad na sa insurance o sa benepisyo ito mga tanod natin baka dumami naman yung tanod na baka kamag-anak incorporated naman ni chairman <laughs> Kaya ano ho ito ha, ah? ah, baka bumaha naman yung mga aplikante ng mga tanod diyan. Eh dali pa natin makaano eh, maggumawa ka lang ng batuta. Ayun. <laughs> Di ba? Kaya nga dapat meron siyang period of service kung halimbawa ilang isang taon na siya sa serbisyo, no? Ay ah, eh, saka mo siya bibigyan ng ano, ng uh, ng ano ho ng tawag dito benepisyo na yan na sinusulong actually ano pa ho yan wala na ako narinig tungkol diyan no after several years na. Ilang taon na ba? Halos isang dekada na. No? Uh, wala pa rin tayo na rin tungkol sa paano kalang na ay Malamang hindi nakalusot yan kasi gastos yan sa gobyerno. O, uh, malamang, depende sa kasaybang ano nga, sa ibang barangay, eh ano ho yan? may mga insentibo ho talaga yung mga barangay tanong. Pero sa yung mga kasul, mga mahirap na lugar sa probinsya ho, wala ho. Nako po, thank you ang ano nila. No? Baka allowance lang ho yan no pero sa uh, meron na hong ano ha yung itong mga chairman natin meron nang uh, pati barangay official meron ng, ano sila ha, civil service eligibility ha pag natapos mo yung term mo no pati yung SK chairman uh, may ano ako may pamangkin akong chairman eh sa probinsya interviewin ko nga minsan dito <laughs> uh, pamangkin ko yun na uh, SK chairman siya no uh, actually parang gusto na niya niyang, ano eh isuko yung trab- ano niya, yung trabaho niya sa barangay kasi nga medyo maano nga no. Uh, uh, hindi nga masyadong nabibigyan pansin yung mga benepisyo. Sabi ko, eh sayang naman ang ano mo. Civil service eligibility mo pag di mo tinapos 'yan, no? Eh ano siya, eh, nakapag-college naman, no? Eh ano, maka uh, professional agad ibibigay sa iyo after professional eh, kasi sa pro, 'di ba, pagka undergrad, ganun ho 'yun no At uh, nga pala, nako, mamaya ho, ipagpapatuloy natin yan Dako muna tayo sa isa pang report mula, Probinsya Ronda, Probinsya Isang sampung taong gulang na batang lalaki daw na taga bayan ng tinambak sa Camarines Sur Unang biktima ng paputok sa lalawigan ngayong pagdiriwang ng Pasko Nako ho, report mula kay Melvin Machado Melvin, magandang hapon Pagandang hapon, isang sampung taong gulang na batang lalaki na taga bayan ng Tinambak, Kamarinisura, ang unang biktima ng paputok sa lalawigan ngayong pagdiriwang ng Pasko. Ayon ito sa ulat ng Department of Health Bicol Center for Health Development, Fireworks Injury Surveillance. Nagtamo ng tama sa kanang bahagi ng mata ang biktima na ginamot sa Bicol Medical Center dito sa lungsod ng Naga. Ang gamit niya ay yung improvised PVC cannon o boga ginamit ng biktima. Patuloy namang nakantabay ang DOHB call sa mga dadalhin sa ospital ngayong haping gabi sa mga posibleng susuway sa panawagan ng DOHB call na huwag gumamit ng mga ipinagbabawal na paputok. Wala sa Naga City sa Sur, Melvin Machado. Nag-uulat sa impilang may tudong lakas, DWIZ. Ako, maraming salamat to uh, Melvin Machado mula dyan sa... Ah, uh, uh, Sur. Nako, tatanungin ko sana ano bang paborito mong ulam, Machado, uh, Melvin. Eh, baka magalit sa akin. <laughs> <laughs> yun, mga kabarangay, yun, problema ho natin. Yung uh, meron talaga matitigas ang ulo. Ha? Na, magamat alam naman nilang bawal at delikado, no? Uh, actually, wala namang marching order ang Pangulo. Pero hinihikahit, hinihikahit niya yung mga local government units, mga kabarangay, na ano ho na maglatag na lang ho ng mga fireworks display para sa kanila mga nasasakupan para ho ilayo may ho sa uh, kapahamakan ng mga residente no eh maganda nga naman yun no uh, maganda yung manood ka na lang ng uh, uh, fireworks display sa bagong taon no para sa lubungin mo yung, kaysa magpaputok ka at least uh, pag sa lubong mo ng bagong taon kumpleto ang katawan mo no? Walang nabawas na daliri sa parte ng katawan mo, walang natapyas. At uh, kaya nga ho eh may maso tayo sa uh, ano na 'yan, mga paputok na 'yan, no? Mm -hmm. At uh, importante ho na importante ho yung kaligtasan ng pamilya sarili ho natin lalo kung naghahanap buhay tayo. Yung iba, meron pang iba eh pinaglalaruan pa yung mga paputok eh. Nahawak-hawakan pa ganyan At pagka yung uh, pagka malapit na doon sa uh, doon yung pinagsindihan. Oo. imitsa, Nako, saka pa, saka pa, ano, sa pa itatapon. Nako. Diyan na di disgrasya, eh, no? Yung mga tao na yan, no? At, uh, kaya ho, eh, hanggat maaari sana, no? Iwasan ho natin yan, no? Ito naman nangyari sa kalamba ba yun, no? Isang paggawa ng paputok, sumabog yung buong ano nila, no? Mantakin mo, gumawa kayo ng paputok, kayo lang din ang naputukan, no? Kaya ano ho yan, kaya delikado ho yan lalo na kung talaga yung safety ah uh, uh, safety at uh, yung kaligtasan ng bawat uh, pamilya, Siyempre, yung buong komunidad mo, no? Para mo sinasakripisyo ay eh, no. Kaya maganda ho yung uh, paghihikayat ho yung ginawa ng ating uh, pangulo sa mga LGU ho natin na uh, by uh, wag nang gumamit no. Bumili na lang kayo maglatag ho kayo ng uh, fireworks at uh, ligtas pa yung ating komunidad, no? At uh, ganyan nga ho, pero na, ready naman daw ho, yung, hindi lang ho kasi yung ganyang uh, uh, yung mga kapahamakan na dulot ng paputo ko yung nasabugang ka, hindi eh, eh minsan, pagpaputo, lalo yung mga kwitis kung saan-saan lumilipad, <laughs> paano ko napunta sa ano, paano ko na napunta yan sa uh, mga light materials, mga bahay, mga kabahayan, no? mga Uh, and for my settlers no edi eh, sunog na agad yon uh, isang kwitis lang ang ano limang pong kabayan isa lang tatapos isang kwitis lang no uh, sa probinsya naman ibang marami din na papahamak sa ganyan no kapitbahay naman dati Jume Jebs naman siya no yung kwitis pa ganun hindi <laughs> na alam ko <laughs> da siya eh, no uh, ano yan na uh, mga kabay sa mga kugon mga, mga sa mga probinsya di ba yun ibang ano sa im, walang ano kasi nung araw wala mga CR sa mga sa probinsya eh, no? at uh, ngayon uh, medyo nag-improve na yung mga ano natin no? yung mga palikuran na no? at uh, that, kung saan saan lang talaga dumudumi sa probinsya no? Uh, pero balik tayo dun sa paputok <laughs> ibang putok kasi <laughs> mga kabarangay no? ay nako ha? Ah? ay bukas eh, ano na Pasko na no? Ah, Ah, na nakapagbalot na ba kayo, no? Mamamas ko kami. Hindi kami yung gululuto, ha? Ah. Pakimessage nga ho ako sa taga-sambanda yung bahay nyo, no? Ah, makikain na lang kami. Oo. <laughs> uh, eh, tag dito. Hindi kasi ako nanalo ng ano. Nanalo ako dun sa ano, ano yung tag dito. Sa isang sinalihan ko. Sandok lang, eh. Oo. Uh, walang, ano, wala yung mga groceries. Kaya wala kaming handain <laughs> Hindi. <laughs> meron man kahit papano. Pero maganda talaga yung bawa sama-sama kayo. Kasi sa amin kasi kayo no? Wala na kaming bibistahin na. mga kamag-anak namin nag-uwian eh. <laughs> Ilan na yan. Meron malayo sa Quezon, meron sa Rizal. Wala na yun sa Cavite, mga kabarangay, no? Uh, pero sikapin para natin maging ano ha maging uh, Uh, masaya pa rin yung Pasko natin. Ang importante yung buo yung pamilya, yung buong, uh, buong yun yung mga anak mo. No? Eh dati kasi, nung uh, bago magka-pandemic, no? ang dami kong mga kamag-anak dito sa Pasay, meron din sa Cavite, kaso nung uh, nawala ng trabaho, yung isang uh, tatay nila, no? ay um, pamangking ko, eh, Siyempre, anong, ano pang, wala na rin silang dahilan para manatili rito. Kaya umuwi ng probinsya, no? Di ba meron, nag, nagkaroon ho ng balik probinsya program, yung uh, Duterte administration. Ang laki pa ng ayuda na nila, kaya nagpapasalamat to sila sa uh, Duterte administration. Siyempre, kasi Senador Bongo. Abot ata, 50,000 ata, natanggap nila eh. Ang laki pala nun, nung balik probinsya. Libre pa yung ano ha? Libre pa yung escortan ka pa, may, may pang ano sa'yo gati doon. Mm -mm. Iba naman yung balik probinsyano. Huwag naman yung ibalik yung probinsyano. Wala na yun eh. <laughs> Ang probinsyano wala na. no Iba pala yun eh, No? Balik, huwag na yung ibalik yung probinsyano. Ano yun? Ibang ano na yan. Ya, book ano na yan. Book 2. aabot oh, na naman ng pitong taon yun. <laughs> uh, kala ko nga itong si ano yun, si uh, Coco Martin kamag-anak niya ano, na Enrile, no? Hindi pala, baka ano eh. Wala naman pala ng kinalaman daw pala. No? Uh, parang kayo. Pero itong, uh, naku ha, itong Pasko nga, no, uh, wala naman tayong ibang hinahangad, kundi buo ang ating pamilya, di ba? No? At uh, kahit uh, sa isang simple lang ho, sa isang simple lang na pagdiriwang, eh, magkasama kayo lahat, okay na ho yun, no? At uh, hindi lang buo yung pamilya, kundi, uh, maganda yung kalusugan malusog tayong lahat mga barangay. At uh, maraming salamat nga ho pala. Nako, 5456 na ho ng ano, ang, ba, ang aga ko nang extra, nagmamadali. You no? Know? Bispiras na kasi ng ano eh. Ah. At uh, parang may nag-text sa akin na mag ano daw ako, mag, daw ako. Pag, <laughs> Weekend kasi, you no? Know? schedule ng paglalaba namin. Ang <laughs> sipag, na, nabuking tuloy na naglalaba ako. Na. <laughs> At uh, maraming salamat nga pala no sa ating uh, mga boss dito sa DWI sa pangunahon ni Boss Edgar Cabangon at iba pa na hindi ko na nababanggitin lahat ka haba yung ating ano no Ganyan din no sa ating news writer na si sino ba si uh, Abi Maranday sok med writer na si uh, uh, Angelo Baino Kim Gomez ating engineer June Aguba no na parang kwentuhan ko lang kahit nasa kabilang ano siya no at si mga CA natin, sina Jessa Barmeda at uh, James De Jesus. Ha? At uh, po, ha? at tandaan niyo, naku mga kabarangay, tandaan po natin sa, sa kabila ho ng uh, UNOS. Ha? ha? sa kabila ho ng UNOS, huwag nating kalimutan mga kabarangay na ipagdiwag ho yung kapanganakan ho ng ating Panginoong Jesus. Mga kabarangay, no? Kaya mulaho mula ho sa aming pamilya, mga kabarangay, at uh, dito ho, mula dito sa amin sa DWIC, no? Isang maligaya ho at mapagpalang Pasko po sa ating lahat. Bye for now! At syempre, huwag po kayong maglilipat. Susunod na po ang Obit Pisa sa IC. Kasama niyo dyan, Sinagob Obit Pagdanganan at Mrs. Judith Estrada Larino. Bye for now! Barangay 882